ZELDIAN YouTube channel. Please watch the full video if you want to learn more. So for today's video, our topic is all about English, Tagalog, Bisaya words translations. So let's begin. Good morning to all of you. Good morning to all of you. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag sa inyong tanan. I'm living in Manila. I'm living in Manila. Nakatira ako sa Maynila. Nakatira ako sa Maynila. Sa Maynila ko nagpuyo. Sa Maynila ko nagpuyo. Thank you for your help. Thank you for your help. Salamat sa tulong mo. Salamat sa tulong mo. Salamat sa pagtabang nimo. Salamat sa pagtabang nimo. Can I help you? Can I help you? Pwede ba kitang tulungan? Pwede ba kitang tulungan? Pwede ba kayo tabangan? Pwede ba kanako tabangan? Pwede ba kanako tabangan? I am nearly done. I am nearly done. Malapit na ako matapos. Malapit na ako matapos. Hapit na ko mahuman. Hapit na ko mahuman. I'm serious. I'm serious. Seryoso ko. Seryoso ako. Seryoso ako. Seryoso ko. Seryoso ko. I'm looking for a bank. I'm looking for a bank. Naghahanap ako ng banko. Naghahanap ako ng banko. Nangita ko og banko. Nangita ko og banko. Where I can find this? Where I can find this? Saan ako makakakita ng ganito? Saan ako makakakita ng ganito? Asa man ko makakita og inani? Asa man ko makakita og inani? I have to go. I have to go. Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko nang umalis. Kinahanglan ko nang mulakaw. Kinahanglan ko nang mulakaw. I will come back next week. I will come back next week. Babalik ako sa susunod na linggo. Babalik ako sa susunod na linggo. Mubalik ko sunod semana. Mubalik ko sunod semana. I'll be back tomorrow. I'll be back tomorrow. Babalik ako bukas. Babalik ako bukas. Mubalik rako ugma. Mubalik rako ugma. Do you know how to play the guitar? Do you know how to play the guitar? Marunong ka bang mag-gitara? Marunong ka bang mag-gitara? Kabalo ba ka mo gitara? Kabalo ba ka mo gitara? Let's walk. Let's walk.
Lakad tayo. Lakad tayo. Maglakaw ta. Maglakaw ta. I will eat a lot. I will eat a lot. Kakain ako ng marami. Kakain ako ng marami. Mukaon ko og daghan. Mukaon ko og daghan. Do you have money? Do you have money? May pera ba kayo? May pera ba kayo? Naa pa ba mo'y kwarta? Naa pa ba mo'y kwarta? I'll sleep now. I'll sleep now. Matutulog na ako. Matutulog na ako. Matulog na ko. Matulog na ko. I'm awake. I'm awake. Gising na ako. Gising na ako. Mata na ko. Mata na ko. Get up already. Get up already. Bumangon ka na. Bumangon ka na. Bangon na. Bangon na. Thank you for watching, guys. I hope you learned from this video. If you learned from this video, guys, please do like, share, comment, and subscribe my YouTube channel, ZELDIAN. Please hit the notification bell so that you are notified for my next video. God bless everyone. Thank you for watching.